Noong 1964, nawala ang 50s at 60s sikat na singer-actor na si Diomedes Maturan. Sa loob ng humigit kumulang 3 buwan, hindi ito mahanap at laganap ang mga haka-haka na may nangyaring kakilakilabot sa kanya. Bakit nga ba siya biglang naglaho sa publiko ng balang kadahilanan? Nakidnap ba ito o kusang may pinagtataguan lamang? Halika at ating alamin ang detalye ng pangyayaring ito dito lang sa September 28, 1964, kinumpirma ng mga awit na si Diomedes Maturan ang mga banta sa kanyang buhay at sinabing nagtago siya sa kanyang bahay sa 2376 Teheron Street, Santa Ana sa nakalipas na 3 buwan. Si Maturan ay natagpuan ng Manila Times sa kanyang bahay matapos siyang iulat na nawawala ng kanyang mga kaibigan at kasama sa local entertainment world. Ang mga personalidad ng pelikula at mga producer ng show business na nakipag-ugnayan sa Times noong panahong iyon ay tumanggi sa kaalaman sa kanyang kinaroroonan. Sinabi ni Maturan at ng kanyang ina na si Mrs. Felisa Padilla Maturan, sa lahat ng mga naghahanap sa actor-singer, sinabi niyang nasa probinsya siya. Sinabi ni Mrs. Maturan na kinansila ng kanyang anak ang kanyang programa sa radyo at mga singing engagements sa pagkanta sa radyo at entablado at telebisyon kasunod ng pagbabanta sa mang-aawit noong nakaraang Hunyo sa nabanggit na taon habang nagtatago si Diomedes sa kanyang silid. Mismong ang singer ang nagsabi na lately lang siya nakakalabas at may bodyguard. Mula noong Hunyo ay nananatili na siya sa kanyang silid. Bago anya ang mga pulis mag-imbestiga sa pangyayari, nakuha niyang maglabas-pasok sa kanyang bahay sa pamamagitan ng pagdaan sa kanilang likod bahay. Hindi raw niya ginagamit ang front gate. Tumanggi si Maturan na pangalanan ng mga taong nananakot sa kanya. Ngunit sinabi niya na sakay sila sa parehong kulay cream na impala ng kotse na ginagamit ng gang na bumaril sa Manila Grand Opera House. Samantala, noong August 19, 1964, isa sa 6 na lalaking na maril sa pinagtatanghalan ng isang komedyante sa Manila Grand Opera House sa Rizal Avenue ang nag-spray ng bala sa lobby ng teatro alas 6:15 ng gabi nang hindi nila mahanap ang komedyante na si Toto o Alberto Navajas sa entablado. Walang tinamaan sa pamamaril, armado ng pistolized carbine, inubos ang mga bala ng kanyang baril sa mga salamin at iba pang mga bagay sa buong lugar. Narecover ng pulisya ang 13 mga basyo ng bala. Hinala ni Maturan na ito din ang grupo ng gang na naghahanap sa kanya. Sinabi niya na isimula siyang hanapin ng gang pagkatapos niya makipaghiwalay sa tiyahin ng isa o sa mga miyembro ng gang na anak ng isang hukom ng Suburban City. Itinanggi ng singer na nangako siyang papakasalan ang tiyahin ng suspect. Sinabi ni Maturan na maraming beses na nagpunta sa kanyang bahay ang gang upang hanapin siya. Ngunit sinabi ng kanyang ina sa gang na ang mga awit ay masakit sa probinsya. Sinabi ng gang kay Ginang Maturan na hindi sila titigil hanggat hindi nila nahahanap ang mga awit. Sinabi ni Mrs. Maturan na gustong isama ng gang ang singer sa restaurant ng Bulakenya at sa Golden Gate Motel. Natatakot daw siyang masaktan ang kanyang anak kapag sumama ito sa grupo. Alam din daw ni Maturan na kapag lumabas siya kasama ang gang, mabubugbog siya. Sinabi ni Maturan na inuulat niya ang mga banta kay Eduardo Quintos, hepe ng MPD noong Hulyo. Ibinigay niya sa mga pulis ang plate number ng mga sasakyan na ginamit ng gang. Nakatakdang umalis si Maturan at ang kanyang ina para sa New World Fair noong August 30. Ngunit kinansila nila ang biyahe nang malaman nilang nasa New York ang anak ng hukom. Sinabi ni Maturan na maaari siyang lumabas muli sa radyo at TV sa susunod na linggo. Hindi na raw siya natatakot. Idinagdag niya na ang mga aktibidad ng gang ay napigilan.
Si Maturan ay kumikita ng humigit kumulang 6,000 sa isang palabas sa panahong iyon at 2,000 sa isang linggo sa Opera House. Sa tatlong buwang pagtatago niya, sinabi ni Maturan na wala siyang kinikita kahit isang sentimo. Noong panahon na iyon, laganap ang mga gang sa Maynilaan. Inikilan din noon ang mga sikat na artista. Nakakatakot ang panahong ito dahil kahit sikat kang artista ay hindi ka ligtas sa mga naglipa ng mga grupo gaya ng nangyari kay Maggie de la Riba. Kilala din noon ang Big Four gang na nambibiktima ng mga artista hanggang sa pinalagan ito nina Fernando Po Jr. at Erap Estrada. Si Diomedes Maturan ay pinanganak noong August 16, 1940 sa Bacolod City, Negros Occidental Province. Binansagang Pericomo of the Philippines at The Golden Voice. Isa siyang aktor na gumanap sa butika sa baryo 1960 at isang grand champion sa tawag ng tanghalan. Si Maturan, na 61 taong gulang nang inatake siya sa puso noong Lunes ng umaga, April 7, 2002. Inihatid sa kanyang huling pahingahan ng humigit kumulang 100 kamag-anak, kaibigan at tagasunod. Kabilang sa mga show business personalities na dumating ay sina Fred Panopio, Silvia Latore at Marita Sobel. Si Maturan mismo ay minsang nagtamasa sa katanyagan bilang isang matini idol na gumawa ng 25 pelikula na katuwang ang mga pinakamalalaking bituin noong panahon mula 1958 hanggang 1965. Naiwan ni Maturan ang kanyang asawa at 4 na anak. Isa sa tanyag at tumatak sa masa na awitin ni Maturan ay ang Dahil Sa'yo, na kilala rin maging sa ibang bansa magpahanggang ngayon. Shout out kay Bartolome Grutas, Gary Boy Olaes, Jojo at Ashley Yonko, Martial Artist Fan, Mel Maricris Marinel, Obiel ng General Trias Cavite, Pabs TV Official, Paolo Paulino, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.